puppy. This is the gas. Yeah, that is Nixon class. So, ako mga inday. Ayan. Okay. Ayan, mag-shower daw siya. Nagre-review ako ng para sa theory ko sa driving kasi may exam ako sa February. And at the same time, bakit ako nasa bintana mga inday? Buti na lang, maliligo siya so hindi niya maririnig. Kasi on January 14, birthday ni Dudong. Here, mama. Tapos, mga inday, may in-order akong online since lockdown dito, so sarado yung mga tindahan. Kaya, yung ginawa ko is nag-order ako online. And, ayan, nag-iisip-isip ako ano pa yung gusto kong bilhin kay Dudong. Kumbaga, kumpleto naman ata siya. Kaya lang, naisip ko since mahilig siya sa hiking and luma na yung bag niya na ginagamit. So, yun yung, as in, unang nag-ano sa akin na, ay, bakit hindi? Kasi nga, nagpapaalam siya sa May. Parang gusto niya na hindi. Gusto niya, kasi gusto niya talagang mag-hiking. So, out of Netherlands. If wala ng corona, mga idaya. Tapos, medyo nagdadalawang isip siya magsabi sa akin kasi nga buntis ako. Sabi ko, why not? As long as kompleto kami dito sa bahay ng food na hindi na ako lalabas. So, okay na yun. Carry lang na, ayan, lumabas ka ng ilang araw with your, ayan, mga ka-friends niya sa hiking. So, yun yung naisip ko na talagang bonggang-bonggang magugustuhan niya yung bag. Kasi nga, hindi, luma na yung gamit niya na bag, tsaka hindi ganun kalakihan. So, may nabili ako, ano siya, nakakapag-carry siya ng hanggang 80 liters. And if ever umulan, alam niyo naman, bundok, may ano siya, may parang cover siya ng bag. So, dadating siya, according sa email, mag-antay daw ako 11 to 1:30. So, ay dumating na siya habang naliligo siya para hindi niya maano. Kaya nandito ako sa bintana para if ever dumating si mamang, ayan, postman, hindi siya magdo-doorbell. Kasi pag doorbell siya, ayan, mabubuking ang lola niyo mga inday. So, kaya inabangan ko siya para diretso na lang ako bukas. Tapos mag-aalibay na lang ako ano yun. Papagpatuloy ko muna yung review ko kasi isang buwan na lang and kulalak ang lola nyo. So, ngayon na talaga ako makakapag-focus sa pag-review. So, isa din to na naging advantage nung nag-stop ako mag-work. So, makakapag-focus ako sa review, more time to savvy, and for the coming child on preparation sa lahat ng mga gagamitin. Ay, kinakabahan ako. Sana hindi pa bumaba si Wibi na sa taas. Sana umidlip ka unti. Kasi feeling ko ito na yun, yung white van. Pumarada sa medyo unahan ng bahay namin. So, ayun mga inday, nataranta ako. Tinago ko agad kaya hindi na ako nakapag-video ng reaction ko kanina sa pagtanggap ko. Yeah, come here, Iris, in the camera. You say hi. Hi. Yeah, yes. Hi. What is this? What is this? Mut. Oh, na. Naparayaw. Yeah. Ano papa? Yeah. The oak. Yeah. Nog niet klaar. Is de schoenen. Schoenen. Nee. Deze alleen hier. Ayan, sapatusan ko muna. Excited? Nee, is die.
Yeah, say bye-bye. Bye-bye! Okay. Wow, alam na naman magbukas. Di, possibly. Ha? A few moments later. Good afternoon, everyone. So, katatapos lang maligo ni Inday. And actually, yung dalawa nasa labas. Kasi, in 10 minutes, gugora kami. So, may pupuntahan kami mga Inday. And pupunta kami sa Breda. So, pipick up ni kasi hindi pa kami nag-change ng doctor dito. So, yan yung atupagin namin this week, I mean. So, mag-change kami ng doctor para dito na lang. Para if ever may mga pipick up na gamot, doon, hindi na pupunta sa Breda. Sa, ano na lang, pwede nang lakarin dito. So, may pharmacy dito na malapit sa amin. Hindi kasi pwedeng, alam mo yun, kung saan nakaregister yung doktor nyo, tapos kahit saan na kayo mag-pick up, hindi. Unless mag-change kayo ng doktor. So, yun yung gagawin namin this week. And dadala ako ng konting cash, baka may bilhin kami na ayan, pang madalian. So, katatapos lang ng online class ni Dudong, kaya ayun sabi niya, before kami umalis, magpo-football muna sila sa labas kasi sa may corner ng bahay namin mayroong malawak na football field para sa mga bata. Pero wala masyadong naglalaro sila ng dalawa. So, ayan, sampay ko muna to dito. Tapos mga hindi, mag-grocery nga pala kami. Pero, mamaya, magsisinangag ako mga Inday kasi may shrimp kasi ako sa ref. Tapos may yung mga maliliit na hiwa ng baboy. So, yun yung isasahog ko. Tapos, may konti akong madalawang pirasong adobo. So, kailangan ubusin namin yun. Bawal magsayang ng pagkain. Tapos, may natitira kaming gulay. So, yun yung i-dinner namin. Pero, mag-grocery kami kasi after nun wala na kaming kakainin. Tsaka, ubus na ang gatas. Gatas is life sa amin. Nga pala, sa mga magkatanong, ano pick up namin sa pharmacy. So, if naano nyo dati, sabi ko, mataas yung sugar ni Dudong. So, ayun na nga, medyo mataas siya, so kailangan yung mag-take ng maintenance. Pero, i-observe lang naman yun for how many months. Ayan, ito yung ginawa ko kanina, dami kong tinupi. So, iaakit ko pa yun sa taas. And, ayan, kung ano-anong mga bagay na gagawin. Tingnan niyo yung tiyan ko, as in super duper, ano na talaga siya. Halata na. And, paano, mag-aayos muna ako sandali, magsusuklay ako, kunting lipstick, and tatawagin ko na sila, nasa kanto lang. Bye! Hello! Sabi? Hello! Hello! Musta? Okay. So, ayan, we are traveling on the happy. Yeah. On the bike. Nagsasaya yung nakabike. Oh, sabi antok ka na? May slapen? Nee, oh. Nee, bijna. Ja, zou je gaan zo slapen? Weet wel zeker. Oh. Wala stress na. Ng hapon, mga Inday. And magpipick up kami ng maintenance niya. Kasi mataas ang sugar niya. Tapos, ako, sa Friday, may test din ako ng sugar level ko. Tsaka, hindi ko alam kung ano pa yung iba. Basta, 6 tubes yung kukunin na dugo sa akin. So, good luck to me. On Friday, kasi dapat ika 16 weeks yung pagkuha ng dugo. At sa ng sugar level. Much later. Hello! Say hello, guys! Hi! Ayan, kararating lang namin mga Inday. And pahinga-pahinga muna. Tapos mamaya, ayan na. Magluluto na tayo ng dinner. Hello, Papa! Hallo. Nawawala yung tennis racket niya, kaya medyo sad siya. Kasi dalawa yun, ngayon isa na lang. A few moments later. Good evening! So, ayan, it's cooking time for Val. So, gagawa ako ng panihapon namin mga Inday. And since may rice ako,
from kanina. So, ito yung fried rice ko. So, may shrimp ako dito. And, so ito yung pansahog ko. Tapos, lalagyan ko siya ng carrots and konting onions, garlic. So, yun lang mga inday. And, actually, may tira kaming gulay kagabi. So, ito yung iinitin ko lang mamaya. Plus, mayroon din akong tirang chicken adobo kagabi. Kunting lang. What is that? Ay, pinapabuksan niya. Hello, he wants to watch here. Ayan, paano papa? Papa, paano sabi? Kagigising lang ni Savi. Ayan, since nanonood yung papa niya ng news, ayan, dinala niya sa akin yung iPad, manunood din daw siya. Nang sa kanya. So, yung makikita nyo ba mga ilan? Hindi ko alam makikita nyo. Ayan, may ako dito. Ayan, pag pinay dito, since matataas yung cabinet, may ganito. May bump ko. Ayan, kita niyo na yung baby bump ko. Chun, chun, chun. Wala nang ano. Baga sabi sa'yo, uy, angay. Hi. Nag-aaway yung dalawa. Say hi. Hi! Hi. Lekker? And guys, nakiupo daw siya kasi kakain siya ng carrots. Paborito ni Dudong Gamay. Ah, lekker. Sabay look in. Oh, nanay. Dat is genoeg. Ah, niet meer. Niet meer. Oh. So, ayun, na-start na tayong sinangag sa gabi. Wala lang, gusto ko lang. Para bukas iba naman. So, para maubos yung bahaw. Nga pala mga inday. Alam nyo bang kagabi, nag-take ako ng sa vitamin ko. Yung, ayan, everyday. Yung para sa buntis. So, ganito siya kalaki mga inday. So, ganyan siya kalaki. Ayan. Capsule. Tapos, yung tinake ko siya, milk yung ginamit ko. So, gumanon ako. Yung pagdulas niya dito, hindi siya pag ganun. Gumanon siya. So, nakabara dito. So, parang nahirapan ako. Nahirapan akong mag ng laway. Tapos, parang feeling ko talaga andito pa. Kaso, nung sinasabi ko kay Dudong na, ayan, may nakabara dito. Laba ang taling na. Nung sinasabi ko sa kanya na may nakabara dito, parang may joke siya na nakalimutan ko na. I forgot about the joke already. Oh, I know the joke. What really good joke. Kung ano yun mga inday. Tapos tawa ng tawa siya kasi hindi niya in-expect na ganun kaseryoso. Tapos mga ilang seconds nasuka ako. So, kinabahan siya. Kasi tumatawa pa siya. Alam niyo naman to, pagka-joker. Tsaka bully, may pagka-bully. So tumatawa siya mga inday. Ako nahihirapan na ako. I'm dying already and he's still laughing. I don't see your face. Kasi nakatalikod na nga ako, andito siya sa likod, tawa ng tawa. Yun pala, nasusuka na ako, kaya tumalikod ako. Tapos, nung nasuka na ako, ayan, nag-guilty siya, natahimik siya. Ginanon-ganon niya ako. Sabi ko, may nakabara nga dito. Tapos, nakadami ako suka, hanggang sa, siguro lahat na ng kinain ko, nasuka ko na nung gabing yun. Tapos, may nakita ako na ganun color, ginanon ko. Sus, ayun na yung capsule. Nakita ko. As in, buo. Buo talaga siya. So, yun, nahimasmasan na ako. Pati siya nahimasmasan mga inday. Kaloka talaga to siya. Tapos sabi ko sa kanya, what if namatay ako? Tapos, forever kang magigilty. Kasi, namatay ako habang ikaw tumatawa. Ay. Nilagyan ko talaga siya ng carrots kasi favorite ni Sabi.
And masustansya din naman siya. Lalagyan ko pa nga sana siya ng mushroom. Kaya lang nung tinignan ko sa ref, ubos na pala yung mushroom namin. So, ayan mga Inday. Medyo malapit nang maluto yung fried rice ala Inday Wow. Tapos ito, initin ko na lang din to. May tira kaming adobo. Para kay Dudong lang to. Kasi, dalawa lang yung natira. Ayan, so ilalagay ko. Since madami na kasi to, may meat na din to, may shrimp. So, okay na ako. Walang gulay na lang yung pares ko. Tapos, linisin na lang muna natin. Ito. Wait. Charan! Ayan, sampayan namin. Tsaka, dito ako na mamlansya. And, dito naman sa other side, ayan, segregation ng basura. So, ito yung plastic. Actually, plastic to. Kaya lang nag-change ako kanina ng bagong plastic bag. Kaya nilabas ko na to para, ayan, lalo ko siya. Para ilabas bukas. And ito, yung mga, yung hindi plastic, hindi papel, so yung hindi ma-identify. Ito naman yung papel. Ayan. So, ayan. Close natin. Oh my gosh, kinalat. Dudong kamay yung ng kamay. So, initin ko na lang din to mga Inday. Pinagbalatan ng bawang. So, may segregation din kami dito. Ay, namali ako. Dapat dito ko ilalagay sa mga hindi luto. Ito yung mga naluto na. Ayan, talagang sinegregate talaga. Bonggang segregation dito ng basura. So, ayan mga Inday. Ayan yung dinner namin. And for the man in the house. So, ayan si Savi. Kumain to, Savi. Hey, This is for Mama. It's Makluk. It's Makluk. Blasen is, ja. Ja, probeer. Kijk, met de vortel. Ja. Als allereerste kies je wat voor kleur superzeepje wilt maken. Doe jullie kleurtjes hier maar in. Ik kies... Dudong tried his coffee machine for the first time. Ay, ganyan pala siya makunig. It's noisy lang. Love, what's the use of this? Like you. Hindi siya bully. Bully! Ito din. Noisy. Hi, nako. Upo na muna si Buntis. And that's all for today, mga Inday. Thank you for watching our video. Till next time, sana po nagustuhan nyo. And if ever may mga suggestion kayo na pwede namin gawin, please comment down below. Bye! Sabi, say bye! Bye! Oh my gosh.